We can go. Ayan, Randy Guzman, napakalamig ng panahon. Grabe naman sa pa-full name, Jason Andaya. Sino na mag-intro? Ikaw. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At good morning! Isang malamig na umaga Ayan. sa lahat ng mga nanonood agad-agad dito sa Morning Balitaktakan. Good morning, good morning, good morning. Nasa labas kami ngayon dahil nais naming ipakita talaga sa inyo kung ano ang kasalukuyang sitwasyon sa Baguio City. And ngayong morning, makakasama nyo pa rin para magbigay ng impormasyon at kasiyahan ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Ayan, naimbag agsapa. Kada kayo amin, talagang malamig ang panahon. Oh. At syempre, magpapakilala naman ako ngayong umaga. Ako po si Jason Andaya. Kung nakikita nyo sa aming likuran, no, very foggy. Alam ko na marami ang nakaka-experience ngayon ng napakalamig na morning. Kaya sa mga kababangan lang dyan, sa mga kagigising, tutok na kasi marami tayong pag-uusapan ngayong umaga. Yeah, madami tayong dapat alamin, mga anunsyo ngayong umaga dahil nga yung mga ibang estudyante, walang pasok, kaya manood po tayo ng mga updates. Oo, and para makapanood kung ang gusto nyong gamitin ay ang inyong mga television, maaari nyo pong i-riskan ang inyong mga TV channels. Hanapin lamang po ang GNN Channel 44 at below that is Morning Balitaktakan. Pero kung maulan ang panahon dyan sa inyo at ang gamit nyo ay mga de-antenang mga TV, wag na po kayong lumabas rather. Tingnan mo, nanginginig yung bibig ko, ang lamig kasi. Malamig ang panahon. Because we have other ways on how you will be able to watch this tandem. Yes, dahil nga ay tutok tayo sa social media ngayon. You can also watch us sa aming social media accounts. We have Facebook account. You can type there Regional News Group Luzon or RNG Luzon. We have also our YouTube channel. Of course, TikTok, Twitter, and Instagram. And we also have our website para sa mga mahilig na magbasa. Punta lamang po kayo sa rngph.com. Tama, Ayan. partner. And para sa paunang update, bakit nga ba kami naka-jacket ni Jason? Ano ba ang Ayan. lagay ng ating panahon? Lamig na lamig ka ngayong partner. Ang lamig-lamig talaga. Ayan, sa ating weather update naman po ngayong umaga, March 31. 31. Wednesday ay ang lowest temperature po natin ay 17 degrees Celsius at ang highest temperature po naman natin ay 21 degrees Celsius. Makikita nyo rin sa inyong mga screens kung anong oras na lumabas si Haring Araw kahit na hindi natin nakita dahil nga sa panahon at kung anong oras siya bababa mamayang hapon Totoo yun, or partner. gabi, partner. Alam mo mga ka-MB, no, kahit ganitong panahon, I would like to congratulate everyone for making it this month of May. It's the end of the month, mag-iingat pa rin po tayo. Ayan.
Be safe pa rin po tayo. Oo, and alam nyo ba mga ka-MB na itong bagyong Betty nga ay patuloy pa rin sa pagpasok dito sa Philippine Area, nasa Philippine Area of Responsibility na siya, pero nananalasa siya ngayon, dumaan siya sa Batanes, which is why signal number 2 po ngayon dito sa Batanes, and dito naman sa Cagayan, some parts of Cagayan, kung makikita nyo sa ating mga TV screens, nakataas po ang signal number 1, Cagayan, Apayao, some parts of Kalinga and Abra. Kaya Ayan. mag-iingat pa rin tayong lahat, makinig kayo sa inyong mga LGUs. At ayan po, no, dahil announcement naman po sa mga klase ngayong umaga, ay sinuspindi po ang klase sa lahat po ng antas dito po sa Baguio City. Ito po ay idineklara ni Mayor Sir Mayor Benjamin Magalong. Ayan, no, partner. Oo, Baguio. Madaming walang klase ngayon. Kagabi kasi, partner, lang siya, preschool to Elementary or high school. Pero ngayon ay all levels na. Aside from that, may madami pang iba, no? Sa Benguet, there are parts of Benguet. Actually, all the municipalities sa Benguet ay walang klase po. All levels po ang walang klase. At ayan, no, para sa karagdagang impormasyon, kindergarten naman po to grade 12 naman ay suspendido sa probinsya ng Apayao. Pero ang klase po at trabaho ay resume pa rin po ngayong araw po na ito. At ang preschool to senior high school naman po ay walang pasok sa mga munisipyo po ng Atok, Bocod, Itogon, Kapangan, Kabayan, Kibungan, La Trinidad, Mangkayan, Sablan, Tuba at Tublay. Oo, Ayan. partner, it's very important that we are updated kasi mahirap baka pumasok yung mga ibang students kasi hindi natin na-update kung may pasok ba o wala. And alam nyo mga kabalitaktakan, nagkaroon tayo ng mga malawakang power interruptions kahapon, especially here in Baguio City, dahil nga dito, alam nyo ba, dito sa Philippine Military Academy, dito sa Fort del Pilar, ay merong mga posting na tumba kailangang palitan. Kaya halos whole day, and aside from that area, meron din pong mga areas sa Baguio City. Kaninang umaga nga, alam mo, partner, nakita ko, at 4:18 a.m., nawala ng kuryente sa Pico, La Trinidad. Bumalik siya ng 6:18 a.m. However, nawalan din. After bumalik sa Pico, nawalan yung ibang areas naman sa La Trinidad. Ayan. Pero na-restore din naman din siya ng 6:18 a.m. Kaya keep updated pa rin po tayo sa Beneco announcement po, no? I-check lang po natin and ang mga updated na updated talaga tayo. Partner, hawakan mo muna ito ang aking morning balitaktakan dahil sa aking telepono po ay makakausap po natin si Ma'am Laar Nilagan. Siya po ang spokesperson ng Beneco para po malaman natin kung mawawalan pa po ba tayo ng mga kuryente, kung mare-restore ba agad. Ayan, sana andito na po si Ma'am. Hello, Ma'am. Hello, good morning, Ma'am Ren. Ayan, yan po si Ma'am. Magandang umaga po sa inyong lahat. Oo, Ma'am Laarni, may mga areas ulit kahapon, halos buong Baguio, or hindi naman halos, pero maraming areas dito sa Baguio na walang kuryente. Ano po kamusta po ba ang lagay ng ating At the moment, as of 5 a.m. po, this morning, meron po tayong total na na-receive na mga cases na walang ilaw, 117 po. Yung unenergized pa po ay 48. Yung energized naman, 69 na po. Wow. And at least, ma'am, alam mo, nabibilib kami sa inyong mga linemen, kasi talagang mabilis nilang inaayos. Though matagal para sa iba, pero mahirap na trabaho yan. Balita ko, ma'am, kahapon may mga poste tayong kailangan palitan. Yes, ma'am. Nakita nyo naman dun sa pictures. Yesterday, yung na-mention nyo kanina, yung sa broken pole po sa PMA, sa Fort del Pilar. And then doon po sa may Suyok, Banangan, Tublan, yun po yung mga kinailangan, 2 poste po sa Tublan ang kinailangan nilang palitan, ma'am. Kaya pasensya na po sa ating mga member consumer owners na nawalan po ng kuryente. Although kagabi, marami na rin po tayong na-restore. Pero dahil na rin po dito sa patuloy na bugso ng hangin at saka malakas na ulan, yan po ay kailangan pong ay may mga nare-receive pa po tayo, patuloy po na may mga nawawalan pa po ng ilaw. Pero rest assured po,
24/7 po yung ating mga lineman na nakaantabay at restore po ng power para nagta-troubleshoot po sila. Ma'am Laarni, matanong ko naman po are we expecting pa na today ay may mga maraming areas o may mga areas na posibleng mawalan po ng kuryente? Depende po sa weather. Pero sa tingin ko naman, hopefully kung wala na po, mag-settle down na po yung effect ni Typhoon Betty, that's what we are praying actually. Wala na, hopefully. We are hoping, we are praying for that. Ma'am, paalala and message po sa atin pong mga kabalitaktakan, sa ating mga consumers. Ano po ang pwede nilang gawin kung nais po nilang i-contact po ang Beneco? Kasi may mga pagkakataon na bigla ang may natutumbang mga poste, natamaan ng puno. Saan sila agarang pwedeng kumontak po? Pwede po sila tumawag sa mga Beneco hotline numbers natin. By the way, pagtingnan lang po nila yung likod ng kanilang mga bills, Beneco bills. Andun po, marami po tayong mga Beneco hotline numbers. Pero kung okay lang po sa inyo, ipasa ko lang. Yes, ma'am. Sure. Ito po yung ating landline, 074-637-4400, local 605-2607. Beneco cellphone numbers naman po, dito sa Baguio City, 0908-865-7202, 0917-592-1698. Sa Abatan naman po, meron po tayong cellphone number din po doon na pwede nilang tawagan, 0917-580-7814. Meron din pong 0920-946-0979. Pwede din po silang, kung wala pong signal yung kanilang mga cellphone, kung meron po, in case meron po silang Facebook, pwede rin po silang mag-message sa ating official Facebook page. At pwede po kung nais po sana, pwede po sana ibigay po nila yung kanilang complete name, yung kanilang contact number, yung kanilang landmark, kung ano po yung case na gusto nilang i-report. At kung meron po sila yung account number po nila sa Beneco, pakilagay na rin po yun. Oo. Ma'am, para lang po mas maintindihan po ng ating mga viewers, ilan po ba ngayon ang ating team from Beneco? Kasi maraming nagsasabi, ang tagal naman, bakit buong araw na walang kuryente, wala naman ng ulan dito sa area namin. Ano po kaya ang explanation para maintindihan po ng ating mga consumers? Pasensya na po. Humihingi pa rin po kami ng pasensya sa mga may natatagalan. Meron din naman po mabilis. Yun nga po, pag yung grabe po kasi yung damage, it takes time po. Kasi we also have to, yung ating mga lineman, ang priority nila also, kailangan mabilis. Pero safe po pa rin po ang kanilang pag-restore ng power. So, yun po, magpapasensya po tayo na sana antayin lamang po nila. Huwag po silang gagalaw. Halimbawa, may mga hulog na mga linya ng kuryente, mga kawat ng kuryente, huwag po nilang galawin. Itawag lamang po nila sa atin or i-message po tayo. Tapos, doon naman po sa kulang ang sinasabi nila ng mga lineman po natin, hindi po totoo yun. Kasi actually, meron po tayong mga 46 linemen na dinidispatch every morning. Tapos, for Betty kasi, special po ito, meron din po tayong 28 na aside from yung 46, dagdag po ito, yung 28 linemen naman ng ating mga jobbers. Meron din po sa 17 linemen na nakaantabay na rin po sa Kayapa, Bacol, Benguet. Itong mga Beneco grupo sa Kayapa, Bacol, Benguet, they were sent there for the house wiring po ng ating video electrification project. Pero with Betty, pwede rin po silang mag-restore ng power doon. So may mga maritim po sila na report regarding power interruption sa area nila. Ayun. Ma'am Laarni, maraming salamat po ulit. And salamat po sa serbisyo po ninyo ng Beneco at sa ating mga huwarang linemen ng Beneco. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Laarni. Kami ay makikibalita muli sa inyo.
Maraming salamat din po, Ma'am Ren, sa pagbigay po ng chance sa amin na mag-update. Alright. Palagi. Thank you so much, Ma'am Laarni. Baba you na po. po namin. Hi po. Ayan. Ayan, talagang napakabilis ng aksyon ng Bineco. Kaya sa mga manonood po, no, dapat magtiis-tiis lang po tayo dahil ginagawan naman po ng paraan ito. Oo, and talagang, nako, lumalakas na naman ang ulan. Yes. Sabi nga kanina ni Ma'am Laarni, no, na ang mga power interruptions, hindi natin alam kung magkakaroon o hindi dahil depende sa panahon. So far, nakita nyo naman, kanina medyo nanahimik ang panahon, tapos biglang lumakas Medyo ang ulan. lumalakas ang ulan. Oo. Muli Ingat po tayo. paalala muli ng Bineco, no, partner, kapag may mga wires sa kalsada, huwag nyo nga hawakan, Yes. huwag nyong itatabi, itawag sa Bineco at maging mas matiisin tayo ng Oo. kaunti. Oo, at partner. At saka for more information po, no, sa ating road alert naman po tayo ngayong umaga dahil hindi po posibleng daanan po ang Halsema Highway, specifically po sa KM6, yan, KM6, Kaliking, Atok, Benguet po, no? Dahil po sa soil erosion, ayan. At hindi lang po yon dahil sa Pico Lamtang Road naman po, ay iisa lang po ang lane na posibleng daanan din. dahil ito po ay due to unstable slope malapit po sa BVS colleges. Oo. Pero may alternate route naman po tayo sa Quezon Hill, Tamawan, Longlong, and Bukawkan Road. Oo. Ayan. Nako mga ka-MB, dapat po ay, at saka, wag na po tayong lumabas kung Yes, hindi po kinakailangan, ano mga ka-MB. And aside from sa ating mga roads, makibalita rin tayo dito sa ating mga rivers and mga dams. Kasi very important to. Kasi partner and mga ka-MB, kapag nagpakawala ng tubig ang ating mga dams, tendency niyan tataas din ang tubig kung saan man dadaan itong mga pinakawalang water. So, magkakaroon ng mga flooding, lalambot ang lupa. And with that, kagabi po dito sa Balili River sa La Trinidad, Benguet, nako, tumaas po ang level ng tubig. Ayan. Eh, may mga bahay pa naman sa paligid noon, At ayan, partner, talagang lumalakas na po talaga ang ulan. Oo nga, dito grabe. sa likod natin ngayon. Oo, mag-iingat pa rin tayo. And aside from that, ang Chico River ng Bontoc, medyo nag-swell siya. Ibig sabihin talagang tumataas, mabilis ang pagtaas ng level ng tubig. Dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan, mga ka-MB, kapag ganitong mga pagkakataon po, ang mga nais mangisda, or kahit mga mag-picnic, wag na po Oo. tayong pumunta. Kahit sabihin natin na medyo maaraw naman, na hindi natin alam kung yung mga areas na kung saan dumaraan yung tubig. Kasi, of course, river yung mga yan, baka sa taas malakas ang ulan. Totoo yun. Kung nasan kayo, maaraw. Pero pag rumagasa ang tubig po niyan, mapapahamak po tayo. Kaya stay na lang po sa ating mga bahay. Always Kung be hindi. ready. Oo. Ayan. At saka paalala po ulit, no, yung go bag po natin, no, in case lang naman po, kunin pa rin natin ang mga importanteng dokumento, no? At saka mga ready to eat po natin. At ano pa ba, mag-charge mag-charge Oo. habang may kuryente pa po yung mga lugar na may kuryente. Oo, safety kits, Emergency first aid kits. Oo, pag Importante kayo yan. ay nasugatan dyan. At ang pinaka-importante, maging ready kayo. Huwag na kayong uminom kahit napakalamig Yes. ng panahon. Ako yung mga tatay namin dyan. Totoo yan. Paano nyo kami maliligtas kung kayo'y lasing? Hindi Shout namin out kayo... sa tatay ko. Biro Hindi lang. namin kayo mabubuhat. Anyway, Oo. kahit maulan ang panahon, napakaraming blessing sa Baguio kasi partner, Totoo yan. ang isang, actually dalawang university sa Baguio, sa katatapos lamang or kalalabas lamang na results ng ating board examinations rather, Board exam. for accountancy, nag-top Ayan. 1 ang isang estudyante ng University of the Cordilleras. Cordilleras. Sino ba siya? Congratulations. Sino ba yan? Oo, naku, hindi mo nakuha ang pangalan. Anyway, ang kanya pong, aside from being top 1, ayan, hinahanap ni Jason, ang kanya kasing pangalan ay medyo social, no? Baka magkamali kami. Ayaw Ayan. naming mamali ang pangalan, lalo na Ayan, at so very, we'd like to congratulate po si Sir Alexander Salvador Ayun. Centino Bandiola Jr. Wow, for Ayan. ranking
top one dito nga sa ating katatapos na exam, board exams for accountancy. Aside from that, SLU, isa din naman sa students sa SLU ay top 7, Jason. Top Sino ba 7? itong top 7? Ano lang natin, isingit lang din natin siya because still Baguio Pride habang siya. hinahanap pa natin, Ayan, ano? ako, alam mo, hindi mo na nakikita, no? Nilalamig ka. Oo, din, Siya nilalamig si na ako. Neftali Blaze Guevara Ayan, Suarez. Top 7 siya, St. Louis University. Congratulations po sa inyo. And number 7, siya ang number 7, siya si, ano pa, ang ganda ng name, Blaze. Blaze lang yung natandaan ko, Oo, partner. no, si Blaze. Ayan, again, University of the Cordilleras and SLU, congratulations for bagging top 1 and top 7. Pero congrats pa rin sa lahat ng pumasa. Yes naman. Very worth Congratulations. it. Ang Sir pagpupuyat. Alexander and Ma'am Blaze. Ma'am Neftali. Neftali, ang Yung first name social kasi, naman ng oo. pangalan. Congratulations ulit. Oo, ikaw Jason, social ka ba sa umaga kapag Social. ikaw ay nagigising, ano ang una mong gustong gawin? Ayan, dahil umaga, hindi naman ako mahilig magkape kasi Oo. may iba't iba naman tayong nang gusto. Meron tayong isang passionate talaga sa paggawa ng kape. Baka yun magustuhan mo at baka hanap-hanapin mo na Dahil ang kape. owner na rin siya ng kaping ito. Owner ng dito kape. sa Baguio City. Paano naman kaya nagsimula ang istorya ng Totoo yan. kape ng ating bisita? Mamaya tutok lang, magbabalik ang morning Balitaktakan. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Advantage may A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947
or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Ayaw ulit kasi namin, sir, mangyari yun. Kaya biglaan ng project. Ready, this time. Parang dulo. Ay, sige. Sige. Sa kanya. Parang ibang may nag-interview ng shop. Kaya gagawa naman po ng paraan. Sa milk ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milk ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Sa milk ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. At ayan, nagbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. Sabi nga namin ni partner kanina na may kasama kaming business owner na mag-share ng kanyang experiences, paano po ba siya nagsimula at iba pa. Kasama po natin si Sir. Ayan. Paano po banggitin yung pangalan niyo, Sir? Kasi parang nahirapan din ako banggitin kanina. Mr. Tuk. Tuk. Yeah, Ayan, parang Mr. inano Tuk ko na lang, yung sir. name ng coffee shop. Ayan. Good morning naman po, Mr. Tuk. Kumusta naman po ang araw nyo ngayong umuulan ngayon? Grabe, very challenging yung yung weather natin, pero all goods, maganda naman. Maganda naman. Ito talaga weather ng Baguio. Yes po. This is chilling moment. Chilling. Aside from sa chilling naman, sir, no, doon naman tayo sa business nyo, sir. Dahil napaka-interesting, malamig ang panahon ngayon. Patok na patok po sa lahat ang business nyo. Dahil hindi ako nagkakamali, sir, no, coffee.
Coffee, ang yeah. business nyo. Ano po ba yung kwento nitong pagbuo ng coffee shop po na ito? Okay. Well, we started, brief history lang ng aming coffee shop. We started sa small cart lang until nag-grow siya. Nakahanap kami ng maayos na lugar. Kasi yung na-experience natin ngayon, na-experience namin before. Grabe yun kasi it's just a small cart, wala siyang bubong, and then ang ano namin talaga fully al fresco. Nasa tabi lang kami ng car wash at saka parking lot siya talaga. So doon Kaya siya parang nag-start small muna kayo talaga, sir, no? Tas hanggang lumaki na yung business nyo ngayon. Yes, oo. Naging blessing din naman. And sir, para maiba naman tayo ng very, very light, ano naman po, kumusta naman po ang relasyon nyo? Dito, baka sa coffee shop po kayo nagkakilala ng wife nyo, ganun po ba? Or, Yung wife ko naman, nagkakilala kami sa church. okay. Choir ko siya kasi nag-ano ko Choir ng mga director, music. sir. Opo. Ayan. Involved din ako sa music. And then, doon ko siya na-meet. And hindi ko alam na mahilig din pala siya sa Kape. kape. Ayan. And then sa business na din. Yes, sir. So, sabi ko, wow, good partner ito. Oo. At least, may kasama ako sa Pagtakbo ng business na kape. nung cafe mismo. Ayan. So, kumakanta rin kayo, sir, no? Yun ang baka mas lumakas yung ulan. Oo. Ayan. Choir director din si sir. Yes po. At saka, sir, kailan po nag-start tong business nyo na ito? Nag-start ito November 1, 2021. So, parang 2 last... years ago. Oo. 2 years ago Ano lang. lang siya, parang very new sa business. And then, bakit November 1? Grabe. No? Grabe nga, sir. Bakit ano ba? pa siya? Yun kasi, before kami nagkaroon ng cart, dinadala kasi namin yung cups, yung pictures, doon sa office. May office akong pinupuntahan, doon ako nag-serve ng coffee before. And then, sabi ko nga sa dad ko, na kung pwede namin gamitin yung parking lot ng church mismo. So, nung sinabi niyang yes, pwede, November 1, ini-start na namin yung business with a small table. Tapos, naawa si dad. Sabi niya, gawa tayo ng cart. So, gumawa siya ng cart. Doon na nag-start yung Ayan. journey ni So, parang cafe ano siya, namin. sir, no? Parang it's a blessing po talaga, no? Na nagsimula kayo sa small, maliit lang. Nagsimula kayo sa maliit lang and napakalaki ng blessing ni Lord. Talaga na malaki na yung business nyo. Sir, sa experience nyo naman po sa pagbe-business, ano naman po yung pinaka-fulfilling or yung positive po na experience nyo? Okay. Maraming positive na nangyari dyan sa business. I'll just cite a few Apo. para hindi magtagal. Ang pinamaganda dyan is when we built a community. Kasi nag-start talaga dyan is a charity Ano kami, we're brewing coffee because we love serving coffee. So, ang ginawa kasi talaga namin doon is nag-start kami sa yung pakonti-konting presyo lang. We're giving out and then we're supporting missions and all. And then, nagulat kami kasi dumating yung time na yung mismong mga tao na yung lumalapit sa amin, sabi nila, Mr. Tuk, pwede bang ganito, expand kayo? Kasi yung space ninyo, pag umulan din, yun yung nagiging problem kasi nababasa yung mga customers namin. So from there, yun, naging positive feedback naman in terms of what we're serving, what we're giving to our customer. So yan siya. Mr. Tuk, paano naman po yung naging malaking pagsubok po sa business nyo? Ano po ba yung mga ito? Okay. Well, syempre, pag-uusapan natin business, ano talaga yan, no? Challenging. May mga challenging na part talaga. So, ang pinakamahirap lang dyan na nag-start talaga kami is nung paano namin siya in-establish. Kasi dito sa pag-start talaga ng coffee business, you really need to find yung mga suppliers mo. Dapat makakonect ka sa mga taong makapagbigay din sa'yo ng tamang blend ng coffee mo. At saka marami pa kailangan i-consider. So that's a very challenging part sa amin, lalo na we just started, 2021. So, kapakapa pa sa simula.
Ayan. Until now naman, we're still on the progress on how to grow our business. Sir, curious lang kasi ako, sir, kasi enlighten me, no, sir. Ano po ba yung iba't ibang klase ng kape? At paano naman po yung mga hindi mahilig magkape? Paano naman po Ayun. sila mapupunta sa business naman po ninyo? Okay. So, sa natin, sa kapihan natin kasi, we started with kung familiar ka, sayang, hindi ako nakapagdala ng sample natin. Ayun Yung nga. pour over. So, yung pour over natin, yun yung parang mga ginagamit natin single origin beans until we come up to a commercialized naman na coffee. So, we use an espresso machine. Nagsiserve tayo ng cappuccino, latte, espresso, americano, yung mga ganon. So, until doon sa mga nag-request sa amin, Apo. sabi nila, Mr. Tuk, pwede bang wag naman coffee? Oo, kasi Yes. ang hirap sa amin, hindi kami mahilig sa coffee, Apo. mga ganon. So doon, nag-start kami ng mga, dinagdag na namin sa series namin, yung mga matcha, hot choco. mga ganon. Ayan. Sir, last na lang po, ano po ba yung tips nyo po sa mga gustong magsimula ng business para sa ating mga manonood? Okay. So yung konting tip lang, kung gusto nyo talagang mag-start ng business, kung hindi talaga natin itatry, di ba? So, andito kasi yung challenge marami talaga rito natatakot to start. Yes. Number one dyan kasi is the capital. Pero, when you set aside the capital, you build first the connection. Okay? Mag-build muna kayo ng connection ninyo. Ang maganda dyan is magkaroon kayo ng community. Yes. Makabuild kayo ng friendship. Yes. Trust sa mga ibang tao. Then, kung ano yung naisip yung negosyo, maliban sa coffee, diba? Dito sa Baguio, marami tayong pwedeng simulaan na negosyo. Ang number one dyan talaga is, when you decide to start a business, start it now. Yes. Kasi baka tomorrow meron na. Ayan. Oo, yun lang. Ayan, sir, thank you so much po, dahil very inspiring ang experience nyo sa pagbe-business. Start small, have a connection, and kung hindi tayo gagalaw, walang mangyayari, walang masisimulan. Yes, sir. Ayan. Thank you so much again, Mr. Tuk, ngayong umaga. At ayan, madami po tayong natutunan kay Mr. Tuk at abang-abang pa po tayo sa mga announcement mamaya. At magbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. Sa milk tea ng batang 90s Tara't atin lang i-try Ang batang 90s milk tea Di ka magsisisi, promise Sa milk tea ng batang 90s Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magbabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakulahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milk tea ng batang 90s Tara't atin
magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. At nagbabalik po ang morning balitaktakan sa mga ka-MB po natin, nakakabukas lamang po ng kanilang mga cellphone or kanilang mga kakanood lang dito sa ating morning balitaktakan. Kanina po nakausap po natin ang Beneco at nagpaalala sila na sana raw po ay maging mas matiisin tayo kahit kaunti dahil ang ating mga linemen ay ginagawa po ang kanilang abot ng makakaya para maibalik po ang ating kuryente. No? Kagabi pala, Jason, ng 6:40 PM nawala ng kuryente sa Ambyong and other areas malapit doon. Na-restore naman ng 1:48. Kaya lang meron din akong nakita ng 6:53 AM. Ang ginawang Tanig, Bangaw, Abatan and other areas ay nawalan po ng kuryente dulot pa rin ng pag-uulan. Sa mga nais pong makita kung ano yung mga lugar no nakasama dito sa mga power interruptions, pwede po kayong mag-visit sa Facebook page ng Beneco. Ayan. At may mga bagong update po ulit tayo sa Oo, mga sa walang weather. pasok. Kakalabas lang po ng update po na ito. Wala pong pasok ang Abra po. Abra, all levels. Pati na rin po ang Apayao, kinder to grade 12 lang po. Ayan, Oo, papasok po ang ating mga nasa tertiary level or mga college students and mga government employees ay meron po nga pasok dito po sa Apayao. And nabasa ko rin, partner, kasi kanina sabi po dito sa Campus Shoko, wala pa raw po silang kuryente 8 PM. Mula pa nung 8 PM kagabi hanggang ngayon, wala pa rin kuryente. Atin po yung tatanungin ng update sa Beneco mamaya. Umantabay din po kayo mga ka-MB sa ibang mga updates. May mga shows po kami ng 12:30 or 1 o'clock mamayang tanghali. Ito yung I Agree, no? Tungkol ito sa agriculture naman. Pero may mga updates pa rin tungkol sa Totoo bagyo. yan. Meron din tayong Inside Pangasinan. Yes. Ayan. Abangan po natin ang mga updates din po maya-maya. And sa ating weather, naramdaman po na medyo bumagal itong pag-iikot nga nito ni Bagyong Betty or pag-move ni Bagyong Betty. However po, ang lakas po ng kanyang hangin, ito ay akin pong babasahin ang latest update po mula sa DOST Pag-asa. Ang kanyang hangin po ay gumagalaw ng 120 kilometers per hour. So kahit medyo naramdaman natin na medyo humina naman, pawala-wala or pabugso-bugso Tulad naman na ang nga lang ulan. nito, partner, no? Yung nasa likod natin. Medyo ambon na lang siya pero hindi natin mamamalayan na baka Mamaya, lumakas pa. malakas na Oo, naman ang ulan. Babalik na naman ang Oo, ulan. Again, mga ka-MB, pwede kayong maki-update sa amin. Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Mamaya rin pong 6:00 para po sa mga bagong mga balita na aming makakalap ngayong araw. Abangan po ninyo ang Luzon Headlines. Tuloy-tuloy po ang pag-update po ng RNG Luzon. Ayan. At ulitin lang po ulit natin ang suspension kanina, no? Para sa mga ngayon lang po ulit nakanood. Paalala lang po ulit, suspended po ang klase dito sa Baguio City. All levels. Idineklara po yan ng ating Mayor, Sir Benjamin Magalong. At okay, dagdag... Even Benguet. Oo, All Benguet. municipalities of Benguet po ay wala pong pasok. Dito po sa... ano na yung sasabihin? Nawala tuloy ako. Oo. Nilalamig kasi ako Malamig mga ang panahon. ka-MB. And aside from that, hindi pa rin po pwedeng daanan ng Halsema Highway dahil sa pagkakaroon ng soil erosion. Signal number 2 pa rin. Nakataas pa rin po ang signal number 2 sa Batanes na isa sa mga talagang natatamaan sa pagtahak ng bagyo palabas nga ng Philippine Area of Responsibility na aasahang talagang makakaalis na this coming Friday. But let's see kasi bumabagal nga ang Dapat panahon. lang umalis na siya. Signal number 1 pa rin naman po sa Cagayan, mga areas ng Cagayan, Apayao, Kalinga, and Abra. Ayan, at dagdag ko lang po ulit ang mga walang pasok kanina na hindi nabanggit. Preschool to senior high school naman, wala pong pasok ang mga munisipyo po ng Atok, Bukod, Itogon, Kapangan, Kabayan, Kibungan, La Trinidad, Mangkayan, Sablan,
Tuba at Tublay. At dagdag ko lang po, no, kindergarten to grade 12 naman, suspindido sa probinsya ng Apayao. Pero po ang klase at mga trabaho ay patuloy pa rin. Ng college. Oo, ng college. ng Baka college. biglang pumasok. Ang coding scheme po, pansamantala pong itinigil muna itong ating coding system or coding scheme sa La Trinidad, Benguet as per announcement. And Baguio City po, no? Kasi alam mo kung bakit nila itinitigil? Kasi emergency eh. Kapag Oo. may mga disasters, paano kung kailangan mo ng gamot, kailangan mo ng tulong? Kaya po ipinatitigil po ang ating mga coding scheme. However, kung hindi naman importante ang inyong Oo. pupuntahan, wag na rin po Sa bahay kayong na lang po lumabas. tayo for safety. Hindi dahil okay na, walang coding. Dahil nasabi mo, partner, kanina, may mga punong... Natumba. Oo, natumba. Accidents are really inevitable. Kaya Yes. kailangan po mag-ingat tayo kung hindi kailangan. Huwag tayong lalabas again, huwag tayong mag-picnic at mangisda dito sa Mag-picnic Balili talaga, River oo. at Chico River dito sa Bontoc Totoo dahil yan. tumataas ang level ng tubig. Aside from that, dito po sa Baguio City, hindi po tayo... Hindi ko man sasabing hindi affected ng bagyong Betty. Wag tayong lalabas, wag magdadrive, wag mag-iinom, madulas ang daan. Oo. Wag magmamabilis unless that is emergency. Again, ang Baguio City kaya po tayo nakararanas nitong pag-uulan, pabugso-bugsong pag-uulan ay hindi directly dahil kay bagyong Betty, pero nahatak po nito ang habagat. Kaya tayo inuulan. Kaya wala din tayong signal Totoo yan. number sa Kaya Baguio. partner, tingnan mo, no, very foggy. Kaya yung mga nagdadrive po dyan, Diyos ko, talagang mag-ingat po tayo dahil malabo ang Oo. kanilang dadaanan. And maging patient din Patient, naman. Kapag oo. medyo mabagal naman yung nasa harapan naman natin, wag naman tayong busina ng busina, overtake ng overtake. Dahil, Busina ng- 'di ba, prevention is It's better better than cure. Again, mga ka-MB, napakalamig dito pero mainit na mainit ang ating mga updates, mainit na mainit ang ating umaga dahil kasama namin kayo. Yes. Ah. Mag-jacket tayo, magdoble ng jacket kung kinakailangan, magkumot. Diyan lang sa bahay. Relax lang po Oo. muna tayo dyan sa bahay. At- At antayin nating bumalik ang malakas na araw. Oo, Ayan. at magdala po ng mga payong. Payong. Again, ang nag-iisa pang minion in the house, nagpapaalala po na bawat umaga ay isang blessing because every gising is a blessing. And maraming salamat sa pagtutok. Marami kaming updates again, Regional Yes. News Group RNG Luzon Facebook page, Randy Guzman po. At ayan, maraming salamat po ulit sa pagtutok po sa amin, lalo na po sa mga updates po namin ngayon. At syempre, abangan nyo pa po ang mga updates mamaya sa mga segments po namin dito sa Morning Balitaktakan. Morning Balitaktakan? Oo. Mamaya? Hindi, para sa Morning Balitaktakan ngayon at mga segments mamaya. Mamaya Once ng again, oras. ako po ulit si Jason Andaya. Oo, tutok-tutok lang mga ka-MB. Bukas po ng umaga kami pa rin ang inyong makakasama. Maghatid sa inyo ng mga latest updates, mga dapat tandaan at magpapasaya rin sa inyong mga morning. Bukas tutok lang, magbabalik ang morning Balitaktakan!